Ibinida ni Barangay Captain Joseph P.G. Ponce, kapitan ng Barangay Balibago sa Angeles City, ang mga hakbang sa pagtitipid sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo. Inihayag ito ni Kapitan Ponce kasunod ng kanyang State of the Barangay Address kung saan ipinagmalaki niya ang mga inisyatiba upang mapababa ang gastusin ng Barangay Hall. Kabilang sa mga hakbang ang paggamit ng solar power upang makatipid sa kuryente. Nagpatupad din ito ng limitasyon sa paggamit ng air conditioning sa gusali. Just a few days ago, na solarize ang ating barangay. Hopefully, makatulong ito ng malaki sa konsumo ng enerhiya. At ang ginawa po natin ngayon, nagtipid po tayo sa mga air conditioning natin. Bukod dito, mula sa dating 4 hanggang 5 araw na pasok, ginawang 3 araw na lamang ang reporting days ng mga kawani bilang bahagi ng cost-cutting measures. Sa kabila ng pagtitipid, tiniyak ni Ponce na mananatiling prioridad ang transparency at accountability sa pagpapatupad ng mga programa. At ang ating mga empleyado, dati po pumapasok sila ng 4 hanggang 5 araw. Since na we are very considerate sa kanilang mga sahod, binigyan namin ng mas mahabang day off, no? Nasa 3 times a week na lang silang pumapasok at nagkakaroon ng reliever at masaya po ang kanilang desisyon ng ating memorandum at naintindihan naman ng ating mga kababayan, no? Ang totoo niyan, hindi po talaga sapat ang kanilang sahod. Kaya masaya po sila na nagkaroon ng additional day off ang ating mga kawani ng barangay. Iginiit din niya na magpapatuloy ang mga proyektong direktang makikinabang ang mayorya ng mga residente ng Balibago. Patuloy po natin suportahan at maniwala sa aming kakayahan bilang po ng barangay. Asahan po ninyo na gagawin po natin ang ating obligasyon, ang ating katungkulan na hindi po masasayang ang inyong tiwala at boto sa amin. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.